May takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga ng pamilya, asin iba pa, ang gabos na iyan, digdisa na sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Good afternoon! Hep hep! Hooray! No has querido. Maray na pagkahapon sa Gabos, Sabado na naman. Pag Sabado, Present. presenting. Kuya Mike, kuya na pagkahapon mga tugang. Parang nga, tadi ako naghilo. Kung nag... So, sa personal, orange ang sa imong bado. Pigiling ko nga ni Kuya sa camera. Oo. Wala naman sa TV. Ang kulay ko duman sa TV. Oo. Pero mas maputi ako duman. Oh, sa TV na kita mailing. Con tu sonrisa. Sige mga tugang, Aldowning, Sabado, Pecha, 10 na po, kan bulan ng Hulyo 2021. Welcome po, ginari kamo sa panibagong episode kan programang Usapang Pamilya. Uy, may good news kita. Gusto ko lang i-announce sa Indo. Totoo, Kuya Mike. Hmm? Totoo, so sabi na sa Lunes Monday. Correct. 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 O, sa Lunes, Monday. Pag Monday, Lunes, yaon na si Kuya Mike. Day pa. Day pa? 16. 16. Kasi yung may Kuya schedule kaya kang sa DepEd baga. Last day ngunyan actually. Oo. July 10 is the last school day. Yayaon duman sa DepEd calendar. Ngunyan, may graduation pa kami na pigigibo na virtual. 14 ito. Iyo. So, probably, tapos na ang school year. So, pag tapos na ang school year, to graduation ang tigbabasihan mi kaya Kuya baka umanso last day of school. Iyo. Kaya, 16, yaw na ako. O, yan. Sa Biyernes na yan. Oh, yeah, Biyernes. Ay, Biyernes. O, sa Friday, Oo. Yun ang po. Biyernes. Yes. Okay. Sige, pero di ba na kita sa Aldowning Sabado, mga tugang, ano? Maray na paghahapon sa Gabos yata mga paraan tabay, so mga yaon tabi dyan sa indang mga harong na nakahiling sa satuyang Facebook page, DZGB News Online, Usapang Pamilya. Maray na paghahapon po sa indo, pwede po kamo magpaabot dyan kan sa indong mga kuru-kuru, kan sa indong mga namamatean or kan sa indong mga pagbati sa indong mga padaba sa buhay. Pwede po nindong i-comment dyan. Mag-comment araw kay Eileen Okmer Jesalba. Good PM da sa indong dua. Good PM an sa imo. Yes, si Ma'am Eileen, co-teacher ko yan Kuya sa San Fernando National High School. San Fernando. So iba, dahil nag-online, nagmamati na sila sa radyo. Kaya i-greet ko man sa mga Oh. pag-irib ako dyan na naghihinan yung muna na pagkahapon. Iyo. Happy listening sa Gabos na teachers sa San Fernando National. Kuya Mike, kuya na pagkahapon, nabaritaan mo may mga nagkakabararitaan ka na mga apod kay ni ining mga biglang nawawara or nagboborolaga na mga mag-aragom or magka live-in partner. Kaya igwa ko niya nabaritaan na bago. May Suma sa kabilang bahay. Yan. Suma sa kabilang bahay or Oo. minsan parang bula na nawawala. Yan. Tapos, gari baga, nangyayari ini Kuya pakusa na sa mga tao, magiman sa mga Mga sikat na tao. mga extraordinary. Ayan.
sa mga celebrity. Yes. Ang Ay, latest sus. nga ni baga kaaning pangyayari, nangyari pa sana di panang ngunyan pa sanang semana nangyari Oo. so ano pag-amin buta sa mga ngunyan pa sanang Oo. semana ko nagkabara sa ito. Kumbaga kung ari niya ah, bahaw na, Mm, nangyari na pero nguyan pa sa na iniluwas. correct. Oo. Actually, sa mga celebrity, nakulon ka ni, no? Kumbaga, kung babalikan ta nga, di ba, bibihira sa mga celebrities, ang day nangyayari ang arugay. Kaya gari, there is some kind of a standard Mm. na pag sinabi mo, nagpakasal ngaya, so, ang artista, ay day ngaya. Ang mga 1 to 2 years na nangyayari. May tigtiterminuhan. Yeah. Tigtiterminuhan. Oy, ngaya, magayunon ngaya sukasal ngaya ni konsisay na celebrity. Eyo. Pero, ay ngaya, mga 5 taon sa nangayon, bulag na naman ngaya niya. Oh, yung pero kaya lang dapat kita mo ko ta na nag-iiling o naghahanga dumas. Dapat tama si Happy Mer. Dahil tapag ano na, ay, Yes. pero baga so nagtatao kita. Titerminuhan talaga. Yan. Hmm? Ay ngaya, 2 years lang ngaya yan. 3 years lang ngaya yan. After ngaya 5 years, iba na naman. Madali on sa inda burulagan kasi kayang-kaya nila magbayad ning annulment fee. Annulment Kaya fee. medyo magasusi. Kaya lang kumisan kuya isa pag burulagan kang may factor pa na naluwa. Kaka-apekto, make or break ang marriage. Parent-in-law, Yes. dakula sindang parte sa buhay kang pag-aguman kasi ng Mhm. mga kaakian. Dahil kung na nga kaya ngaya makisama ngaya, titig pa para pakiaraman ngaya kami ni father-in-law or Si Panugangan kaya. ni Panugangan. Ang iba nga ni kuya nakamati ko sa kapag kang panugangan, panumangan. Panumangan. So duman kamatumang sa panumangan. Oo. Ah. So speaking katong so nagbulagan pa sa latest na Aljur si Kylie bagay. Oo, May iyo. mas naglataw subareta. Sabi kang father-in-law Yes. Father-in-law ni Aljor. ni Aljur. Oo. Si Barkada tabaga. Si Tol. So, kamabuting usapan taga ito sa alam nyo, mga lover boy. Yeah. Diba? Lover boy man ang ganun. Lover boy. So Diba? kung babasahon ta so statement na sinabi niya manong uduman sa tagan. Anong sasabihin ko doon kay Aljor? Mm-mm. Gago ka? Ba't ka ng babae? Ito nang gari pig-expecta na ko doon sa pero sabi niya ngayon sasabihin sa akin ni Aljor, bakit kayo pa? Hindi ba kayo ng babae? Ayoko masagot noon. Ayoko. Mapapahiya ako doon. So gari reading between the lines kang statement kang father-in-law. Kari may mga nag-comment nga nila, kari tigno-normalize niya Eh, sa statement niya supang babae. Correct. Kasi sabi niya doon, natatandaan ko, Kuya Mike, sabi niya doon, ang mundo ngayang ini, iba na ngaya, tanggapon ta na ngaya ining mundo niya. Kumbaga sabi mo nga, pigno-normalize niya na, ining mga pangangaliwa, Yan. pagtana ki ibang putahe, pistahan. Kari smorgasbord. Oo, sabi niya ngunyan, pasalamat ngaya ka mo kung lalaki ngayang aki inindo. Diba? Na kung babae ngayang aki inindo, kairak. Sarap pa yan na cultural issue Yes. na kakaigwa double blade na polisiya sa babae as in lalaki. Yes, So gari, pag lalaki ngayon, okay lang. okay lang. Pag babae ngayon, Pag lalaki ngaya ang nangaliwa, normal. oo. Pag babae, kulang na sa nao, gisahon mo, sa ibabaw kang kawa. Pero Diba? sa konteksto bilang sa mga father-in-law na dyan, so ano ang kitang doon pwede may possibility na Maging father-in-law kita. of course yes in the Oo. future. Mm-mm. So kung ilalawag tangon yan ang kay pare Kay Tol. Kay Ha? Tol. Kay Tol. siya gari kung ilalawag ko sa iya ko gari pig-imatian ko sa sinabi niya na may maray man duman sa sinabi niya kuya actually gari pag so tigaali niya sa karapatan niya because of
sa diri niyang naturalisa na siya ang babae man. Gari Yes. may pag-amin kang pagkukulang. Oo. So ito ang magayon, acceptance sa iyang pagkukulang. Yes, garo man sa naiyan so ama na tigdagitan so aki na dahil ka ngaya magbisyo pero ngaya so ama mbisyohon. Ano ngaya ang sasabihon ko sa aki? Ikaw na ako ngaya dakol man ngaya akong bisyo. Correct. Diba? Kaya lang, dahil naman pag-discount, naigwa kitang responsibility bilang father-in-law. Mhm. Yun ang magayon na pag-atid-atidan ta. Duman sa sinabi niya, kung sa sakuyang parte, Mhm. ilingon ko ang sa diri ko, kung hanggang ngunyan, pahiro pa ako. Iyo. Ba, yung garido, saro duman sa mga konteksto na tigpaluwas sa statement. Yan, hanggang ngunyan, Kaya pag tagading isang kusukibot na magtaram duman. sa sayang ano Son-in-law. son-in-law. Di ba? Ika ngaya dapat dahil ka na ngaya mag-arog sa kuya. Correct. Pero dapat, day na siya sa estado kang Kumbaga graduate pangalawa. na siya duman. Correct. Diba? Kumbaga, nakurihiran niya na dapat sa diri niya. Tanga ni, magkaigwa sa kibuot na, yan noy. Inagihan ko na iyan. Binder than that. Oo. Pero dahil man ngaya akong nako ang marahay. Yan. So, gari baga, so experience niya duman, dito ko itong ihiras niya duman kay son-in-law. Kaya lang, bako makita si Tol. Mm. Ito O baka present na igwa pa. Tadaya pa. Ay, baga na eh. Oo. Yung ang medyo... Mapagal. Dahil kita, ngaya- nag-uukod sana kita. Baka lang. Oo. Ha? Baka lang. Ayun. Kasi, mo man pwedeng dagitan so aki mo na nailing mo sa bulangan na nagbubulang man, nayaog ka, nagbubulang ka man. Yan. Diba? Kaya ngunyan nga ni kuya kung ang gibo mo bilang father-in-law, Mhm. nakakaapekto sa pag-aguman kang sa imong aki, Mhm. yan, ini ang maray na ianutan na, ano ang mga marahay na gibuhon? Tangani, maging marahay kitang father-in-law. Yes. Kasi minsan talaga, dakula ko na factor, minsan lang, ano? Bako pirme. Kumbaga, paano kita makatabang, Correct. No? nasinda, maging dayupot? Ang pagkamuot. Iya. So, pirming nakapuripot. Kaya ano? Nakapuripot. Linta. Linta na alaba. Yun, Nakaupot na, nakapurupot pa. Nakapurupot. Ano? Sige, mga tugang. Yan kaya Kuya Mike, minsan talaga, igualing mga circumstances na ang nagiging factor kan pagbulagan is ano ini? External person. Oo. So, lalong-lalo na sa mga naka-star pa sa harungkan mga magurang. Correct. Nag-aragom na. Tumpak ng No? kuya eh. Kasi every day na ginibukan mahal na Diyos, mahihiling tayan. What if kung talagang mainit sa dugo mo, Mhm. no? Or dai mo talaga gustuan gawi, every day, ay garo nga ako pirmi nga nasa imperno. Diba? Pirmi ko nasa imperno eh. Maringay ka ni Bulaga na ngayon ni si Agom. Ayo. Magayon na ihiras tayo ng mga tips kuya eh. Tanga ni, yaong sa sitwasyon, arog ka na tigatara mo ngunyan. Baka ano lamang ganun. Ini mga suggestion sana. Suhestiones po ini mga Paano tugang. makatabang sa sayo. Oo. Sa satuyang pagbabalik iyan, ang mga suhestiones kung papaano da kita magiging marhay na father-in. Sa tuya pong pagbabalik, sa mga arog ni Kuya Mike na baka soon to be father-in-law naman. No? Aloy po. Baya, isa na. Ang panahon baga, sabi nga ni, time flies so fast. Ayun man ang ganda eh. Time flies so fast. Sabi nga ni, isipon ta sana kung papaano, no? Papaano kita maging marhay na father-in-law na Correct. magtatauning giya, magtatauning kusog gibuot para ang satuya ng mga aki asin sa indong son-in-law or daughter-in-law maging magayon ang pag-iba-ibanan. Tapos pagbaliw na duman sa arong ninda, istorya ay mabuuton ngayon. Ha? Yan nasa satuyang pagbabalik yan mga tugang. Oras 2:20. An oras hatod sa Indokang United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy, magbagong buhay na.
I-Downy kontra Kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinut ang big Milo Paxi grocery cart! Basta mo! Naka-score ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR or permit number 1470 series of 2020. Milo, buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 071 series of 2020. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistencia nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight! Uy!
Kamusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051 CA number 071 series of 2020. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinapatupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng mga COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating borders upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating mga komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051 CA number 071 series of 2020. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Sige, balik po kita sa tuyang programa. Sabi ni Angel, tuldokon mo ngayon, kuya, eh.
May English ka, Ano? i-finger mo nga. Oo. Ayun nga. Yan. Pag di mo dinoon, Matibayo ka, kuya. doonon mo. Pag di mo dinoon, Iyo. nawawara. Dapat kunyan. Yan mo sana ang muro mo. So, ano yan? Babad. Sige. Balik kita, kuya, sa satuyang tema, Kuya Mike, na kung paano daan maging marhay na Father-in-law. father-in-law. Isabay ta na so, mother-in-law. Oo. Sa pareho man sana? Parehas. Oo. Mga in-law. Yan. Ah. Parents-in-law. Okay. Parent-in-law. Ang Sige. inot kan, kuya, sabi kang source ta sa, nakuata. Sabi niya, ang inot, be the best advocate for their marriage. So, dapat, ikada ang advocate. Kasi baga, so, tigpapailing mo na, muyahunon mo duman sa pinili kang aki mo. Na kang sida mag-aguman, ay, pabor ka. Yes. O, yun, kumbaga, pigpapamati mo duman sa child-in-law mo, accepted siya sa indong pamilya. So, ika bilang magurang, ika ang advocate. Yes. Bako ka so kontra. Ako minsan mga kuya pag ano pa sana, pag pipamidbid pa sana, so, ay, dahil nga, Dahil ako negative kumbinsido. kaya. Dahil nga ako kumbinsido. Dahil nga, bidbid ko nga yan. Pati nga, pamilya nga kan, midbid ko, mga ano nga yan. Yan ang inot na nagkakaigwa ako marahay na rin ang, panugang, budaang, panugangan. Abay pa, Kuya Mike, disganado na tulos. Correct. Pinaiwal tulos so, mga aki, so, mag-agom. Yung tulos ang inot, pason kang pag-iwal. Kung nga ka, yan. Kung man nga kay Papa mo, tananon ta ka nga lugod. Di ba? Kuha ko ko niya ka sa inda. Paano kita makakahawas dyan sa namatian ta, kuya? Kung kay ka o yun. Paano? Yan. Yan ang So, mga na dyan o yun. Unang gibon. So, dahil o yun. So, dahil o yun sa indang mga magiging in-law. Ano ang dapat na gibon? O yan ang ni Kuya Mike. Basa, Kuya Mike. Dapat, huwag kita kang pigaapod, kuya, na pagpadaba mo sa aki mo, so tunay mong aki, di siyempre, padaba mo yan. Yes. Pinili ito na abo mo. Ngunyan, ako manigang magom. So, Correct. aki mo, dapat isipon mo, kaugmahan, asin aki. namumutan ini kang kay mong aki. Or dahil dumanta, namutan ini kang aki mo, kinakaugma niya ini, dapat masalidahan ang pag-abo, ipag-approve. Dapat, Iisipon ta na sana, i-brainwash ta sa dito. Wala na ki-chance. Oo. Kabale mo. Itong superficial man sana sa pagkamin bid mo. Hindi ka man ki personal na experience duman. Correct. Kaya uni kuya magayon ini so proseso kang mga inot na panahon. Pero ngunyan, igwa pa ka So bago baga ikasal, pigaapod na. Pamamanhikan. Yan. Pamamanhikan. Pamamanhikan buda. So pagsisilbi. Oo. So sige nga mag-start ka ngayon ng mga hanggang din nga kung pikakasal, hindi ka nga sa mo ka nga. May naramdaman ako kan, igwa pa ka anduman sa may samo. May nag-aaral pa kaya. May trabaho ka nga Lunes hanggang Biyernes, Sabado Domingo nga, hindi ka nga sa mo. Maestro. Kan bago sinda ikasal, nagtabang siya sa magurang kan yang agumon sa lati, no? Sa farm, nagtanom, nag-awan, kung ano-anong pinagibo niya. Correct. Yaon talaga mahihiling mo sa ugali kang tao. Na handa siyang magsakripisyo. Correct. Handa na gibuhan kung ano ang bagay. At the same time, para sa mga in-laws, mamimidbidan mo kung anong klaseng tao ito. Kaya, kita dyan na mga magurang, naigwa na ang araw ka ng sitwasyon sa akita, daw, gibuhon ni tay, mamidbidan hindo, ini na nagmumuya na magkuha kang kamot kang sa indo taraga. Oo. Yan dapat na maisipan taman so kaugmahan kan sa tuyang tunay na aki. So perspective san indo, patunayan mo na sala sa panugangan sa indo. Ako na papatulan mo man ito. Sabi da kaya ngayon ni Papa mo ngayon, babaero ngayon da ngayon ako. Oo, yan. Duwa-duwa akong kung ngayon lugod ka mo. Hindi sala lugod. Diba? Yan ang dapat advocate ka. Advocate. Bilang magulang. Isaro ka sa mga pabor sa indang duwa. Sabi nga ni baga, ang pinangsaro nin kagurangan, day pagbulago ning tawo. Correct. Pag pinagbulag, lalo kung kasal ng kuya Pag pinagbulag mo, bako ka tawo.
Oh, yung Pag napagbulag mo yan, bako katawo. Bala ka na mag-isip kung ano ka. naman eh. Yun Ito, ba? inot pa sana ito. Iba pang masunod. Igwa pa? Sabi kang source ta, after na maging advocate ka ngaya kang pag-aguman, kang marriage kang mga aki, dapat, rumdum mo man permi kuya na susaderi mong aki, ako siya perfect na ara mo bilang magurang, tala man na pigigibo or na ginibo. Mhm. Kumbaga, maruluwas na pag nag-ibahan na kagom, na panahon na pwede magsumbong sa magurang Yes. ang sa imong aki Correct. sa kakulangan kang sa iyang ago. Oo. Kung ang nagsumbong sa imo, child-in-law mo, anong gigibol mo? Baka kung, ay dahil kaya, dahil man yung tigigibol kang aki ka, ayun, baga, so, dahil acceptance sa sala kang aki. Kung di pabayan na sa ngaya, baka ngaya nguyan man sana. May mga araw kaya, ano? So, ano, So, kung ano ang magarumdum mo ta, dahil ta pagsurugon ang aki ta. Oo. Pag nag-iyo ba sa magagom, dapat, pwede ka manggila yun. Tratarta na daan ng duwang aki na, parehas mo yan aki. Oo. Ako sana kadugo mo na aki mo na. Oo. Original So, original mo. So, Pag dugo at magagom na, pawis. rumdum mo ta, Yes. Dahing surog-surog. dahil surug-surug. Dahing surog-surog. Tabako man perfecto ang aki ta. Yes. Baka talaga managad. Ang may sala managad. So aki ta. Uy, barang ganda. Eh man mausip yan na in-law kung talagang daing Correct. daing ako arani sa katotohanan na sa indang pinagsasabi. Eh, baga. Ha? Kaya, dapat, tatauman kita magkoreksyon sa siyang akin. Nini, nonoy, Oo. punduhon mo na yun kung lalaki so aki ta kuya kikibarkada pa. Pero isa lang, may agum ka na May agum ngayon. ka na, Medyo yaw ka pa dyan sa bawas-bawasan barkada. mo na yun. Kilos niya sa pangkabarkada mo. Tabaka may kabarkada ka pang babae, ay puro pundo na nantikan. So ex mo nga barkada mo pa. Oo. Eh. Pero okay man, may mga ano man talaga yan, kuya na, Pero kung permilyaon duman sa ex na barkada. Oh, yaw. Yan sana. Mapupuniti ka na, Mapupuniti Noy. talaga. Madadagi talaga ang agong pag-arugan. Mapupuniti yan, Kuya Mike. Yes. Okay. So dapat neutral kita. Yan. Neutral. Neutral. Daig Dahil surug-surug mo system. para surugon per ang akin. Oo. Ang pantulukan, kuya Number 3. Ang number 3 na sabi kang source ta, dapat kung may marahi na ang pigigibo, ang sa imong child-in-law, maging babae, son or daughter-in-law pag may marahi na gibo, umawon. Mag-voice out ka. Yun. O yan. Nabaritaan ko pala. First honor ka ba? Nag-eskwela pa. Nag-eskwela pa sa in-laws mo. With highest honors ka ngayon. Ay. Kaya isang bulwasan na ito. Dahil kung igwang mga ginibong marahin na dapat, halimbawa ngayon. Motibahin ka pala yung mag-ukod nga kinumero. Tinamaan mo nga ano? Mas mga simpleng bagay na naginibuan kuya. Dahil pagpalapason ini bilang parent-in-law na maumautaan sa tuyang child-in-law. Bako na, kumisan baga kaya, ang naano to sa community, pagmitang nawamati, so kakulangan. Pag sakasan ang madadangog. Correct. Pero pag may tama, 10 tama na ang nagibo, Tapos, wala lang. dahil paglingawan, so pag-encourage. Oo. Okay nga yan, sige, yaon niya ako sa likod mo, suportado ta kayo. So, tapos, pero may pigagamit man sa mga words na salamat nga sa pagpadama mo sa aki ko. Salamat nga nini. Piga-asikaso mo pa niya aki ko pa nagawli nga, pigatimpla mo pa niya ang kape, pigalutuan. Dapat pero man bilang magurang. Tapi-tapi na ito Correct. Usual na yan, tapi-tapi na ito sa indong. Yes. Focus na sa maray. Dead maso, bako maray. So bako maray, para riparo na ito mag-umaray. Na siyempre, may panahon man para dyan. Pag medyo nagkakaiguan tabaga kung dakol permiso nailing bako maray, si Pangaya, masumbong sa agom. Murusot? Oo, permiso. Dagit nga sa kuya. Panumangan nga. May nga, tumangan na.
And being a parent-in-law, dapat i-build up mo siya. Dapat i-ano mo siya. Tabangan tang Dahil mo ma-mold. pag, so, pagrauton ang Oo. sa imo son-in-law or De- daughter-in-law. In layman's term, dai mo nga ipag-down. Yan. Up mo. Oo. Uplift. I-uplift mo. Uplift their spirit. Correct. Diba? Ito ang kumbaga, ang focus na bilang ang mga marahay. Makakapagpainggan human sa inyo. Nakaka-inspire baga kuya pag nariparo ang ano mo. Oo. May maray kang give. Intention na. Ay na kan mga mararaot. Correct. Pero pag dakulo ng gibong maraot, magtimaan ka man giraray. Tapos kung minsan kuya pag permi maraot ang picture mo, may mga sa community baga, may makakaabot sa imong iglibakan ngay kang manugang mo. Kay say sala. Sa imo. Baka ika nagpo paglibak. Yes. Kaya yung sanan, sabi nga ni, what comes around goes around. Kung ano ang pigtatao mo or kung ano ang pigtatano mo, iyo man ang anihan mo. yan. Kaya magtanom ki, marahay na bo. Yes. Yeah? Aron pa Ang lang pang-apat, tato. unang magayon ng kuya very evident ini kuya sa tuya ng mga Pinoy, ini yung pang-apat na. Sabi kang source ta, bilang father-in-law, keep your wife, mother-in-law, mother-in-law, keep your wife in her place. I-remind mo na duman sa akin indong lalaki, ako na siya ang number 1 na babae sa buhay. Agum na. Iyo, tapon pagkasal, daing nakiibang pinaka importanteng tao sa sarong pigkakasal kundi ang sa iyang magiging agom. Correct. Igwata kaya kuya ng mga ina na feeling niya baga siya ang number 1 woman. Tapos siyempre habang nagdadakula, karam siya na. Igaapot. Kasi nga ang pinaka padaba mo. Yan. Ikaw nga kami. Ang Pag nag-agom. nag-agom na i-remind kang father-in-law is ako na ika ang number 1 sa buhay kang akit. Oo, may agom na yan. Dahil ka na nga makipag Kompetensya. yan. Ayan. Igwata ki agom. Yan. Sobrang pagpadaba sa aki na lalaki. Kaya na-overpower so agum na babae. Kaya baga nakikipag-compete ka pa si mother-in-law dumaki niya. Kaya ito dapat ipag-remind ta bilang father-in-law. Ipag-remind ta sa tungkol. Ang aki mo. Yes. No? So, day na kang isa nga, ako na agom mo. Day kay arog kaya. No? Tamba ka pinili si agom. Sakit yan sa damdamin. Correct. Hindi talaga. Masakit. Kaya kiutang na albo. May ichapwera ka na. Oo. Then, wala na kita naman sa parenting style. Parenting period. Correct. Wala na kita naman. Ang kagayon ng ganing kuya ay na luway-luway ka distansya man duman sa aki mo. Matataawaran mo panahon so agum na. Asikas. Yes. Kumbaga, sabi nga ni, pabayaan mo na duman. nagdadamot naman kisa diring. Yes. Sila naman ang bago na kita. Baga hands off na kita sa mga araw na bagay. Correct. Let them realize and let them learn. Kung minsan, unay daan na pag-provide niya. Ako, dahil man talaga kaipuhanan. Dahil, hayaan mo muna. Kung magranisa sa individual parent, dahil man niya para providean mo. Mauga kon lugod yan. Tanganing gari maipa-feel mo duman. Padabaon mo pa. May mga negative effect. Para kita sa pag-asa. Iasa. Minsan abot ka. Iasa na sana sa magurang. Kaya medyo limitahan taman. Dawa, nagsuro pa na sa mga bagasta dyan. Kaya magrane. Pwede man na. Ano sana? Tanganing, makapag-ingo ka man sa I'm sure na ining mga bagong kasalin, mga mag-argom na ani or may ang mga agum na nagsisumikap yan para sa iyo. Correct. So, magayon na kung na itapakaya mo niyan. Loylo, padidi. Madakol man sana iyan eh. Iyo. Madakol man sana iyan.
So, uni pa ang mga na masunod kuya eh. Ano pa iyan? So, sabi mo nga kasubago Na? so pag magbago-bagang mag-aman, Oo. kumisan, na-star pa sa Iyan. Oo. sa sarong compound o sarong araw. sarong Yan, araw sa raro pa. sinda. Hindi, mga kapag bayaan, di na kapag nag-agum niya ka, hindi ka Ngunyan, mag-star. sabi kang source ta, kung nagpaplano na ngaya, goals namin siya, Oo. i-acceptar mo. Like nga magtaram na, yan mga pagbayaan ta. Halo. Bawa. Wala na nga akong pag-iriba, digdi Oh, kami na sa yan. nga ni Papa mo. Oh. Sarong yan, kumisan, nagkakaigwa ki, kapag pag-desisyon ka mga aki, nakakapugol talaga yan kuya. And so daughter-in-law mo, muya naman mag-separate. Oo. Naroon sa pag-iwalan na, pag, so aking lalaki, napupugulan. Oo. So aking daughter-in-law, muya na mag-separate. Dapat kung anong desisyon ka accept them. Yes. Support na so goal, na so mga choices na pigpipili ninda ta. Pero ming igwa ki diferensya da kuya ay na ma-arise. Yes. Pag magkairibahan ka. Consider kayan gabos. Nimbis nang i-consider kung magiging mas magyan sa idang pag-ibo ng mga desisyones. Kasi, tinda lang na duwa ang naka-start man. Pag mag-ibo sinda ki desisyon, makonsiderar kang sa indang mga in-laws. Correct. Diba? Sabi nga ni baga, pag nakaseparate ka, may satiri naman kamong araw. Kaya day ka magsapna, kasi mong mataram na. Di nga ka mo nagsarap na. Minsan. Ma-order na sa nga kami may grab. May may para deliver nga dyan. Basta nga sabay mo kami ni Papa mo. Dahil nga ka mo maghali ilugod nga digdita. Dahil nang mabayad nga kang kuryente. Pwede. Sino pala sumawa ran. Ay, nako. Dahil pag-asa ang araw ka sa ano yan. I-acceptar kung gusto nang mag-bukod. Yes. Oh. So, yan ang kultura tabaga kaya. Sabi nga ni, Birio. Di ba Birio, basta. Di ba Tios, basta burugkos. Bura pa ang nagkaburugkos da ko, nakidnap dan ko yung Misa kaya baga sa tuya, lalo na pag durod akulaan harong, kulaan mo. Digdi nga ang kwartong ini, digdi na nga ka mo mag-ista. May naka-reserve na nga ka mo dyan. Usually, permi ko na mati sa ano. Okay, nga ini, yan. Nakulo nga ining kwartong pinag... Ang agong nga, okay nga. Diyan ka. Michael, digdi ka nga sa Durdakulat, ka nga yung matua. May surat. Oo, may... Room number 1. Yeah. Kay Michael nga yan. But in the future, dakulo na issues ko ang ma-crop up sa araw ka na setup. Yeah. Maski ultimong ang pagsamod. Correct. Ultimong ang tsinelas na nawawara. Correct. Magiging issue po iyan mga tuga. An balay-bayan na nagkukulang kung sarabayan naglalaba. Maski ang paggamit kang banyo. Yan. Ano yun ngayon si An? Ako naman daw. Ano ka ngaya dyan? Diba? An ugasa. Yan. Ako natangin gari. Ako nun sa nagapirmi nag-uuga. Yes. Yan na. So, dapat accept talaga. I-accept ka kung gusto na maghali. And ang suggestion ta, ang agum na, rate na. Magbisita na sana, paminsan-minsan. Oo. Hindi man oral daw magbisita, pero pag mauli makaturog. Mauli ka sa, sabi nga niya, sa lasngag. Lasngag mo. Sa diri mong lasngag. Uli pang magayon, nasunod ko yan. Ano pa iyan? Sabi nga source ta, be a servant. Servidor. Servidor. Servidor ka kang sa'yo mga ke. Sa paanong paagi? Mag-sleep over ka da kuya sa bilang parent-in-law ka, mag-sleep over ka doon sa mga ke mo, magtaga-bisita ka. Oo. Lalong-lalo na pag igwa na ki mga tradit niya bagong aki, mag-sleep ka nga doon. Mag-assister ka, asin, pag yaon ka mo doon na parent-in-law, pakaturog. Lalong-lalo na yung apakaturugon mo, son-in-law mo. Paano ang pagpakaturog? Takong pagal baga. So, pagbang agi baga. So, nagreparo yan sa, sa akin. Nagpapapiro. Naglalapigot ang kuya yung pagmatanga. Ngunyan, mo da para pamati na, ikang yan, rugado nga so aki kung yan, papay nga luwa daw, bako da aruga.
baliktad mo na. Kita ang maserbe. Kaya ka magserbe, asikasuhon mo na magpaingalo. Ang sa imong manugang. Yun. Bako so aki mo ang taraman mo magpaingalo. Masira mo maging manugang pag-araw gayan. Baka, nasabi mo, yan ang kayo nang epekto na kuya, isa manugang mo. O yan si Makasipa. Ay, may mabantay. Ay, salamat. Yan na daw kaya suduyan. Magayon nun baga. Aprisadong marahiyan kuya, sabi kang source tayo na yung mga tigtaram niya, mga tips na yun sa perspective kang sarong manugang. Na ginibo sa iya kang sa iyang parents. Binaliktad niya. So sa iyang namate. Yuda ini ang tigibo sa iya kang sa iyang parent. Kaya na-appreciate. Kaya ngunya picture sa satuya. Na kumbaga, kada bilang manugang dahil sa super na sana siyempre padabao si nagbubulong. Siya naman mag-give. Dahil naman sa pagpadapakan sa iyang parent. Pero kill them with kindness. Correct. Diba? Magkayuno na. So kabuutan na tinao sa imo. Di ka talaga makakaisip na mang babae. Correct. Tama ka lang ka. Masusupog ka After sa parent-in-law mo. After all kan ginibo sa imo kang agumasin kan parent-in-law mo. Arog pa ka nang ibabalik mo. Pwede masapu ka. Bibi tayong kakaantabi sa matanga. Gagapuson ka sa sa kahoy na matanga ang puon. Kaya ang estratehiya palan ko yan naman gayon. Love your son-in-law or daughter-in-law more than your own son or daughter. Mas ipapamati mo na napadaba mo sa manugang mo. Kasi given na ito sa ano So sa imong tunay na aki, given na ito. Ito ang na bagay na ipisidon pag-ibo sa primero pero pwede practice. Yan. Ayan na. Sa mindset pa sana, pwede na po na. And una pang magayon na last. Ano pa yan? Be a great grandparent. Great grandparent. Hindi may makuha po na. Yes. Sabi love the grandkids and ignore silly rules. Siyempre, babisita ka naman sa arong kang mga aki mo. May rules na sa may house rules. Batas. Paghihaon ka na bilang lolo and lola, ay samuya ngayon. Dahil yung rules, ipairin mo na doon sa mga makuapo na paamusin. Dahil mo pag-apply ang rules. Sa anagibo, son-in-law or daughter-in-law mo, dapat, dahil nga kaming rules, na kami nga grandparent. Ipairin mo na sa makuapo na paghihaon ka mo, parang yung rules. Kaya man pigsasabihan na number 1 nga mga spoiler nga ang mga grandparents. Yeah. Bawal nga yan lakang chocolate. May chocolate ma rin ang yadig. Yun ang ganda. Talaga. Di mo sanang ipagpailing kay mama kasi papa mo. Yeah. Parang talaga ka yan. Totoo pero yan. eventually, naaraman ba ka? Oo. Pag-arog na kan kuya yung sitwasyon, dahil man nadagit ito mga aki. Kasi somehow, gusto ito kan sa sinulo mo na gad ngaya. Pero maugma dayap. Kaugmahan niya sa harong. Oo, garo. Kaniyan, kuwela. Nakakaabuso sa mga makuha po. Pagyaong ka mo. So, pag pero may ka mo piga lahat. Kaya madidingin si Lolo. Pero totoo, bako man yan, bako man maraot yan na, dahil man maabot sa point na madadagit sa imong mga aki sa imo. Kasi, bako man puro pirme. Okay, kung ikakuya father-in-law, yung ka naman sa, gigibon mo ba itong ginibo ni Robin? Ni Tol? Kung ika, alam mo, Tol kasi, lover boy, ang buhay, ay, weather lang. Depende kasi iyan sa tao. Depende sa tao. Kung, ito na nga off guard siya duman sa sitwasyon. Dahil siya preparado sa harong gato. Ano ang sasabihon ko digdi? Kasi ako, ganun din ako. Nag-reflex sa diri niya kaya. So, kaya, kita, tanganin dahil kita makalag sa sitwasyon. Ako man kuya Dahil hindi kita makalag sa sitwasyon Tol. Iwasan mo issue na ito. Yes. Dahil ka bubultadahan. Correct. Tanganin, yes. Kung igwa ka ngunyan, pwede mo nang
Oo. Eh, aliyon mo na ito. Hindi ka na magtuga. Correct. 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 Hindi ka na magtuga. Correct pala na eh. Hindi na magtuga. So, ano kaya, dapat nakaalpas na siya during that time. No? Kasi, di mo, ano man yan pigsasabi mo, isaro ka man. Oo. Di ba? So, nganing makadagit ka, siguraduhon mo na malinig ka. Uni kaya, so texter, paulit-ulit. Sabi niya, si 8811, Kuya Mike, ganito po sinabi ni Robin kay Aljor. Anak, mag-convert ka muna sa religion na Muslim, gaya ko, dahil iba ang sumpaan, bawat religion. Ganito ulit, tigi-encourage siya, mag-value na. Pero sa Muslim, magsasabi niya, na pwede magagum kay more than one. Ini, strategiya ini, tarong advice. Joke niya masana ganyan. Joke masana ito, no? Ang pili ng relihiyon, ako dahil sa gusto mong mag-agom kisaro or dakol, dahil sa imong pinagtutup. Correct. Ano kayan, Kuya Mike? Iyo. Pag-ilingan na sana kita sa Biyernes, mapapaata ba sa tuyan pag-ilingan sa Biyernes? Correct. Sige, mga tugang phone sa Biyernes, kaya ba na si Kuya Mike? No? Ano na ako, Monday to Saturday. Saturday. Phone sa 16. Full time na ini si Kuya Mike. Hanggang bakasyon kami. Hanggang nagbabakasyon siya, matrabaho siya. Correct. Sige mga tugang, salamat. Sana may mga nagkaor ko na kita sa mga in-laws. Ano? Kung nadidipisilan kita makita yun sa kuya na mga dalion. No? Kaya kuya ako may ako as na bilang magurang, magpadara, tanganing, makadisiplina. Correct. Sa lado technical, Kuya Ronald Baldo sa tuya na nakaibanan, Alden Richards sa tuya na IT department. Ini po si Kuya A. And si Kuya M. Salamat sa kabos. Bye-bye! Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginakrutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms,